Hello world! Hello po mga kababayan ko. We are here now at St. Hyacinth Parish Church, San Jacinto, Pangasinan. One of the oldest church. Yan. Ito po yung si St. Hyacinth. Yan po. At ang buong San Jacinto. Yan. Ito po lahat. Meron din pong San Jacinto Catholic Church. At ito po yung sa kanilang dating tanggapan. Karugtong po nito. Papasok po tayo. Yan. Although meron po silang event dito, kaya hindi po tayo umabot sa ating misa kanina. Pero syempre, pananalig, pananampalataya sa Diyos ang ating kailangan. Yan po yung sa loob. Bali, 2 times na po itong na-features natin. Yan, ang ganda po ng church nila. Hindi na po tayo maabot kasi meron pong graduation rites. I will give the description below mga kababayan ko. Yan po si St. Hyacinth. Meron po silang meron pong siya po si St. Hyacinth. Ito ang ating imahe ni Diyos. Meron din pong dito, Birhen na Banawag. Mali lamang po itong simbahan na to, pero nag-i-improve po. Dito po yung sa likod. Yan. Tapos Rosario. Tapos hanggang dito pa po ito eh. Yan. Tapos hanggang dito pa po yung sa kabuuan. Yan. Dito pa po. Hanggang yan. Ito po yung Station of the Cross, pero it's a made of maganda rin pagkaukit, pero maganda din po dun sa Mangaldan Church kasi painting siya talaga, pero ito inukit. Yan, Nulma. Ilang years na rin po ito. Ito po yung ating imahe. Pinaalam mo lang. Gusto nila. Sa choir.
This Mercy. Yan. Panampad ng Kastilyo. Nasa likod ako sa dali. Ito, Flores de Mayo po ngayon eh. Dito sa likod nila. Ewan ko kung anong trees ito. Pero, yan. Malawak din dito. Si Mama Mary. Wait for us. Kakagawa lang ito. Nagawa ko lang. Parish Center. Parish Center. Yan. Lawak ito. Dito din sa likod. Sa likod po ito. Yan. Bali, paglabas mo doon, palengke. Paglabas mo doon, palengke na eh. Yeah, ganito. Yung mga flowery. Our Lady of Fatima. Maraming salamat po sa pagsuporta nyo po sa ating channel. Shout out to everyone. At syempre, kailangan po nating suportahan din po ang ating mga fellow content creator. At marami na rin po tayo naging kaibigan. Maraming salamat po. Ito po sa kabuuan. Si St. Michael po. Yan po. Thank you very much po, and please subscribe to our channel, Filipino Life Stories and Filipino TV. Maging bahagi po kayo sa ating channel at magkomento lamang po kayo, mag-suggestion lamang po kayo kung ano pong dapat nating gawin para sa mas maganda po yung valuable content na may bibigay po natin. Maraming salamat po. God bless everyone.